What is up guys, this is Kenneth and you're watching Tungs TV. Yan, mga super warm na naman. Ah! Ba't yan na lang? Nakunti sila. Oh no! De, actually, nandito na sila. Sa baba. Kaya kasi sila nilagay. Since within 5 days, lahat na ng female natin na available ay nag-inhit. So, makikita natin dito. Ayan. Meron silang mga tag. So, from February 1, ito. Ayan. February 1, February 2, February 3, February 4, February 5, may nag-inhit. So, within 5 days, eto na sila. Kaya ako sila binaba dito. Kasi, ayon sa mga trusted breeders natin, pag nasa malamig na lugar daw ang mga hamster, mas malaki yung chance na mag-produce sila ng female din na hamsters. So yung maging anak nila puro female, pero hindi lahat, hindi 100%. So susubukan natin ngayon. Kaya dito ko sila nilalagay sa baba imbis na dun sa normal na pinaglalagyan sa kanila. Kasi mas malamig yung klima dito sa baba. So iintay na lang natin ng 18 days kung mga nganak sila. So yun, since first time natin mag-breed ng hamster, umasa tayo dun sa mga advice ng mga breeder sa YouTube. So nanood ako ng mga kung paano ang ginagawa nila, yung anong oras, kung kailan, kung paano. So ang ginawa ko kasi, nung binbreed ko na sila, ang ginagawa ko, kukuha ko ng isang male. So palagi kong ginagawa ito, kukunin ko to, male to. Tapos, kukuha ko ng female. Halimbawa, kunyari, female to. Kunyari lang, kasi puro male na yung nandito eh. So, kunin ko to. Tapos, pagsasamahin ko sila sa isang lalagyan. Doon mo makikita, within 10 seconds, wala pang 10 seconds. Yan. Makikita mo na yung female na nag-freeze siya. Sabihin, ready na siya na magpa-breed. So, pag ganun na, either isasama mo rito siya dun sa gusto mong male or lilipat mo sa ibang male, ganun din naman. Mag-breed, mag-inhit na siya. So, any na lang na male, kahit anong kulay, papayag na siya nun. So, ang ginagawa ko, mag-start ako ng 7, papagsamahin ko yung pair, then aalis muna ako. After 2 hours babalik ako kung ano nang ginagawa nila. So ang ginagawa ko, kung karaniwan naman kasi pagod na yung male nun eh, ang magagawin na lang ng male, ayan, yung may higa, mapagod, ang mag-aaway na sila, ganyan. Ang gagawin ko, ililipat ko yung female sa ibang male or pagpapalitin ko silang ganyan. Pagka nagkapalit na sila ng male, umpisa na naman yung breeding nila. Hindi na sila mag-aaway, hindi pagod yung male. Kumbaga may bago silang partner. After mga 2 hours ulit ganyan, pagpagod na ulit yung male, balik na naman sa ibang male or hahayaan ko na sila until morning. Pagdating ng morning, dun ko na siya ililipat sa baba para malamig na yung tima. Meron ako dito. Ayan. May mga parang camera. Ayan. May mga baby. Ito yung kasama dun sa mga na i-barter ko kay Kuya Jay. Ayan. Siya kasi yung pinakamalaki na nakuha kong female. Try ko siyang i-breed mga less than a month ago.
nanganak na siya. So binilang ko yung male. Ang lumabas is 4 males and 3 females. So lamang pa rin yung male at dito ko siya hinayaan ko siya dito. Medyo mainit kasi yan yung bubong, second floor. Hangin naman kaso try natin doon sa baba, doon malamig talaga. Kasi ano kami, naka-slab kami. Malamig yung pakiramdam ng hamster doon. Kung lalabas is majority talaga is female, ibig sabihin doon natin malalaman na totoo nga sa malamig na klima. So yung mga sinasabi ko dito sa vlog ko based on my experience talaga, saka yung logical thinking na ang ginagawa ko para paano natin magiging really successful yung breeding, kumbaga. Ang ginawa ko, pagpagod na yung male at gusto pa ni female, makikita mo naman gusto ni female kasi nag-fibrace pa rin siya eh. Hindi siya nangaaway. Gagawin natin, papalitan ko ng male. So yung male ngayon, parang nag-sub sila. Si isa lang nakapagpaingay, siya naman ng pagod. Pag pinagpalit mo, lalaban na ulit yung male natin. Kaya tingnan natin kung successful talaga na within isang gabi lang magbibreed na, mabubuntis na agad si female. Tapos ang na-experience ko sa mga female, hindi sila everyday in heat. Hindi every night pala in heat. Kasi nung nakuha ko sila mga last month, medyo ano, mga 2 months o 3 months ang tingin ko sa kanila sa size nila eh. Kaya hindi ko muna sila binibreed. Pero chinek ko kung init na sila. Nag-iinit naman. Hindi lang sila everyday nag-iinit. So, ibig sabihin, may day and time talaga kung kailan sila nag-iinit. Paiba-iba talaga kung in-hit yung female. So, aabangan natin kung kailan sila in-hit. Tapos doon natin sila isasama sa male. Para maging talagang successful yung breeding. So ngayon, mga nandito sa taas ko, puro male na lang. Male. Yep. Male naman kasi laging game yan eh, laging go. Kung may magpagkalagay pa lang ng female sa bin niya, unang-una niya talagang gagawin, aamuyin niya kung male ba to or female. Pag female to, hihikayatin niya na to na mag-breed. So ito yung footage nung female pagka in-heat na siya. Papakita ko sa inyo kung anong itsura. Update naman dito sa bahay namin. Bali, nagpagawa kami ng bagong patungan ng mga drum namin. Kasi yung tubig namin dito, supply lang galing sa mga truck. Wala pa kaming linya ng tubig. So, pinagawa namin yung patungan para kasi nabubulok yung kahoy. Para hindi delikado, papasementohan namin yung patungan. Tapos, pinagawa na namin ng bubong, imbis na trapa lang. So, update lang na lang sa inyo kung ano magiging itsura. Ay, bali, andun yung mga drum ngayon. Nakakonekta sila dito sa tubo. Tapos, ayun yung kulungan ng aso namin. Kulungan o bahay? Ayun, lalabas bigla yan. Chopper! Oh, ayan na, si Chopper! Chopper, Chopper! Whee! Sit! Bait yun eh. So ayun. So ayun lang yung masishare ko sa inyo ngayon. So sana may natutunan kayo. And yun lang muna mga boss. Salamat.